Hi everyone! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay iba yung i-unbox natin, hindi art materials. Dahil para sa atin itong lahat. Silver play button from YouTube. And yun, unbox ko muna. Iba yung format ng unboxing natin kundi with my face. Honestly, mga 2 weeks na itong nandito, hindi ko binubuksan. Nakakatawa. Kasi dati, nanonood lang ako ng mga channel na favorite ko na nag-unbox sila ng ganito. And ngayon, tayo na yung nag-unbox. And di ba nga nag-celebrate tayo ng 100k subscriber natin? And medyo naiyak ako doon ng onting-onti. Tapos, nag-usap kami ng friends ko, yun sa Zoom, yung mga meeting-meeting na yan. Tapos sabi nila, Jen, fake ba yung luha mo no? Dun sa video mo, sirao. Na-feel ko lang kasi, di ba, yung almost 2 years mo na nag-hard work. And then yun, nagkaroon ka ng moment na nag-grow and na-appreciate lahat ng hard work mo. Wait, wala pang award eh. Mamaya na nga. Ito na. Tidin, ay, may black pa rin. Akala ko ito na eh. Pagtanggal natin ng foam, ay, wala pa rin. May plastic siya ulit. And then, tidin, nakalagay dito yung parang review lang eh na. Ayun, may salamin. Nakakapagsalamin ka. Genelyn Sandaga for passing 100,000 subscribers YouTube. Then sa likod, ayun, may sabitan dito. Honestly, hindi naging madali yung journey ko dito sa YouTube. Sa simula na akala mo walang patutunguhan yung ginagawa mo, pero tuloy-tuloy lang may mangyayari din. So, dito na tayo sa 3 Emoji Art Challenge. At itong challenge na to, sinearch ko sa YouTube na may nakagawa na to mga 1 year ago, 11 months, mga ganyan. Basta matagal na siya. And then, nauso na naman ngayon. Nag-post ako dun sa Facebook page natin na 3 emoji. Ngayon, ay i-check ko kung ilang comments na yung mga nilagay niya doon. Dito na ako sa page. 775 comments. Lang nga, napakadami nito. Kasi ang gagawin kong twist dito, di ba yung ibang artist ay gumagawa sila ng original character nila. Yung mga eklobo yung 3 emojis, sa inyo ko ilalagay yung mga eklobo na yan. Ngayon ay dalawa yung pipiliin natin. Ginagamit ko lang ng mga emoji heart na may sparkle, yung smiling face, ganun. Ay, ito, parang bet ko to. Kaitonet, parang butterfly na fairy yata. Flower na yellow, yung sparkle. And sabi ni Tyron, mukhang may binabalak ka ate dyan na. Sakto lang. May binabalak ako sa inyo. Bet yung profile niya, kaso hindi ko maklik. Nag-i-stalk tayo sa kanya. Uy! Ang dami niyang art din. Galing! And may nabasa akong tweet na habang gumagawa rin sila ng artwork ay ine-explain din daw nila yung ginagawa nila. Kasi nga daw sa kakapanood ng videos ko, ganyan. Sa simula, nung nagdo-drawing ako, hindi ko naman ni-explain. Tahimik lang ako, syempre. Kailangan ko i-explain para nga mas maintindihan nyo. Pero don't get me wrong sa pagbabago ng some features Maganda si Tonet. Ginagawa natin siya as a reference at tinitweak natin yung nilalagyan ko na ng some style natin. Again, yung 3 emoji na nalagay niya ay blue fairy na orange yung pakpak. Actually, hindi ako sure kung fairy or butterfly. Hinanap ko siya sa list of emoji ko kaso wala. Siguro hindi updated yung akin or may app kayong ginagamit para mas marami kayong emoji na mailagay. At meron din siya nilagay na yellow flower at yung sparkle. Sa skin tone niya, gagawin ko na may hint ng color blue para yun yung magiging highlight. Kasi dun sa emoji niya, di ba parang blue yung skin? At dapat blue style lang yung gagawin ko, pero yun, nag-add ako ng layers, kaya medyo nagiging semi-realistic siya. Ayun, masyado na-enjoy. Ganito kasi yung ginagawa ko dati. Yung mga nakaraang ginagawa natin ay saktong layer lang, hindi ganun kabigat.
mga ala cartoony yung style, ganyan. Yung mga ginagamit naman natin dito ay Superior Watercolor at yung brushes na binibenta ko sa Shopee. Pa-plug ko ulit. At nagbebenta ko ng Superior din na for only 499 pesos. Yes, 24 colors for 499. Highly recommended ko to sa mga beginner at student. Ang bongga ng quality considering the price. And honestly, hindi ako biased porket binibenta ko. Kaya nga ako nag-decide na ibenta tong mga products na to kasi na-review na natin, kumbaga tested na yung quality. And maraming salamat din sa mga nakabili na at yung sumuporta sa Shopee shop. Walang halong eklabu. Salamat talaga. Nung nagbigay na mga rating, yung mga pa-review nyo, yung nagsisend kayo ng mga pictures. And natatawa ako sa iba kasi yung para sila yung nagbebenta. Napaka-supportive. And also may mga plano rin ako na magdagdag pa na more art materials doon. Siguro yung mga na-review na natin sa channel, yun nga, para tested na din natin yung quality. At also, if ever man na may concern kayo, feel free to contact me kasi gagawa natin yan ng paraan. Back tayo dito, nagawa na natin yung fairy na butterfly, basta may orange yung pakpak, yung yellow flower na nilagay ko sa hair at ang kulang na lang ay yung sparkle. Ginamit ko yung gold acrylic tapos ginawa kong sparkle, nilagay ko sa cheeks niya parang nagmukhang freckles. At bago ako magpatuloy, kindly like this video to support this channel. At kung bago ka pa lang dito, subscribe ka na at tap mo na rin yung bell to get notified. And also, huwag kayo masyado magtampo kapag hindi ko masyado napansin. Kasi yun nga ang dami and then dalawa lang yung pipiliin. Pero thankful pa rin ako sa inyo dahil nag-participate kayo. William, Avocado, Blackheart, and Skull. Tingnan natin yung profile niya. Napindot ko yung story. Di ba makikita kapag nag-view? So I think this one, bet ko to. Itong picture niya. Ito naman ay yung kay William. Actually, nung nakita ko yung front view ng face niya, naisip ko kaagad na pwedeng ilagay sa kalahati ng face niya yung bungo. And sa heart naman, naisip ko si Marina. Kilala niyo siya? Singer siya. Favorite ko rin, yung Electra Heart era niya, na naglalagay siya ng black heart dun sa cheeks niya, sa cheeks niya. Yung sa Avocado, wala akong maisip talaga, kaya binackground ko na lang. Pinaglaruan ko na lang din ang edgy nung portrait, tas makute-cute yung background. Pink pa, di ba? And madami ako nakikitang gumawa ng art challenge na to. Yung ang gagaling talaga as in, yung ginagawan pa nila ng story mula dito sa 3 emoji. And bala ko rin dapat na ganun, kaso naisip ko na kayo na lang muna. Tsaka medyo nadali ko na rin tong pangalawa kasi napapagod na ako. Dalawa kasi. Usually, di ba, pa isa-isa lang tayo. Pero nag-enjoy pa rin naman akong gawin to. Diba nga ini-encourage ko kayo na kung gusto nyo gumawa ng art channel, then push mo lang, gumawa ka. Itong message ko naman na ito ay para sa nagdadalawang isip dahil sa mga imperfections nila. Like, medyo naku-conscious sila dahil hindi maganda yung kamay nila, ganyan. Ako nga ang balbon ko. Minsan nga napagkakamalan akong lalaki sa mga non-talking videos ko. Samahan mo pa ng pasmaadong kamay. Or maybe if sa itsura naman, hindi rin ako pasok sa standard beauty nila. Pango ilong ko Or sa boses, naiirita din ako sa boses ko, maarte. And yes, nung bata ako, super insecure din ako. Pero nung lumakalaki na, k-rebels na lang eh. Yun nga, kakapalan mo na lang yung mukha mo kasi walang mangyayari kung lagi kang mahihiya. Kung lagi mong ikahihiya yung mga imperfections mo. At some point, ito din yung magiging uniqueness mo. Kaya again, kung gusto mong gumawa, then push. Why not, diba? Again, maraming salamat sa lahat ng sumuporta dito sa channel. At, ayun. Let's see kung ano pa yung magagawa natin dito. Kung meron pa kayo naiisip na mga video ideas, i-comment mo lang down below at like my Facebook page. Follow nyo rin ako sa Instagram at Twitter para stay connected tayo. Thank you so much for watching. See you on the next video. Bye!